everyone! Magandang gabi! Ngayon, ang lola nyo ay susubok gumawa ng kung tawagin ay green curry. Okay, so hindi ko siya tatawagin green Thai curry kasi hindi authentic yung aking mga ingredients. Anyways, kaya naman, bakit ganon hindi authentic? Well, gagamitan ko siya ng drumsticks malunggay or drumsticks moringgga. Ito yung bunga ng malunggay at saka gagamit ako ng pritong sea bass o yung masarap na isda, and at the same time nakakita ako sa supermarket ng green curry leaves, kaya naman I wanna know ano ba lasa nito o amoy nito pag inilagay siya sa mga lutuin. Let's go! Samahan niyo akong magluto, matutong magluto tonight. Okay, so pakuluan muna natin siya sa water. And then, sa kabilang kawali, let it boil, okay? So, lumabas na yung mantika niya. Let's cook this. Wow!
Ayan. So, iba talaga pag ang gamit natin sa, ang tawag dito? Mga ginataang ulam is tunay na gata. Talaga namang lumalabas yung kanyang natural oil at masarap. Naririnig nyo ba yan? It is sizzling! Tikman nga talaga natin. Kung tama lang. This is done. Perfect. Galanggal. Garlic. Magkaiba yan.
Yan! So, tapos na ako magprito. And of course, natapos nyo ng panoorin ang first part. Second part ng video nito, huwag kayong malito. I simply showed you first na madali lang po pala gumawa o magluto nitong green Thai curry. Ang matagal lang na proseso yung pagdidikdik ng mga spices because we are going to turn it into a paste. And for the taste naman ng mga spices, it's not overwhelming, very subtle, hindi siya masyadong maanghang because I used real coconut milk. So I would say it's nice to try this new recipe. Ayan, so ang lola nyo ay maghahapunan na. Ang sarap. This is the first time that I cooked green curry and at the same time ay gumamit ako ng sea bass. Nag-ihaw na kami ni Nancy ng sea bass yung nakaraan. Masarap siya, hindi siya masyadong malansang isda at saka malamang siya. So this is perfect. So sa mga medyo nagda-diet, papakin nyo na lang yung sea bass, yung gata, at saka yung moringa. So this is the moringa. Ito hindi ang pinakain. Actually, ngayon lang hindi ko kakain itong bunga ng malunggay. So parang siyang edamame, ang kinakain lang ay yung buto. Since masarap ang sabaw nito, pwede rin sipsipin o kaya sinangitin yung white pulp. Anyways, at talagang bida ay ang isda. So, ayun, kakain ako ng isda. Tsaka kanin. So, I have sauce. Yung gata, creamy gata. Tsaka isda. Alright, so, matugo siya sa pagdikdik. So, I hope ay makabili kayo ng maayos na mortar and pestle. Pwedeng yari sa kahoy or pwedeng yari sa bato, pero hindi yung katulad ng ginamit kong malapad. Yung malapad na yun ay pang Indonesian yun. Yung ibang klaseng mortar and pestle, malalim talaga na lusong. That's best. Para pag dinikdik ang lahat ng flavors ng or seasoning nitong green curry, hindi magtatalunan. Hindi magliliparan ng mga bawang sibuyas, sili at saka yung tanglad. So guys, it's so nice, especially with grilled patis. You see? Yun yung gata. Masarap.